Yung bunso lang. Yung apat lahat ng asawa. Rodrigo!
Hindi ba kayo na-discover dahil ladder? Tumabo. Kanina lang din. This is for everyone who's ever been told, sayang ka. For anyone who's ever Kaya ano, taka kay ano, 80 garage. Nag-chat na ako, wala ko reply. Ay, nag-reply sa akin.
tayo. Sabi mo, antayin mo ako eh. Saan punta? Gusto ko yan. Kasi si Arlie, ganito kasi, dyan, sumama sa inyo na. Yung dalawang niya sa akin, la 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 la. Kuya, nag-vlog ka? Ay! Wala, nag-vlog mo. Ay, hindi ka sa kalsada, hindi marunong lumaban. Babae lang yan eh.
Ese. Wait lang. Ito ka, miss ko lang si Baby Tobo.